What's up guys? Welcome sa vlog na walay buot, sa vlog na puro kabuang, sa vlog na wala kayong matunan. Shhh! So karong gabi na buntaga, mag-unbox ta sa mga padala, o sa padala. Mag-unbox po tayo ng mga bagay-bagay sa mundo. Ito ano to? Carlo Palanca, Quiapo, Manila. Halos from Quiapo. Quiapo. Titingnan na natin. Ito yung ano siguro, yung charger. Ito na, Vivo. Si Vivo charger. I hope fast charger po ito. Para naman po mapalali yung pag-charge natin ay. Natin siya. Ito na siya. Ay, maganda yung ano niya. Susubukan natin ito mamaya. Ayan. Susubukan natin ito mamaya kung gumagana ba ito at kung fast charger ba talaga ito eh. Ito yung dumating kanina. Ito yung hinihintay ko. Pero, titingnan natin. Ito po ay from M618 MBI Building, Santa Cruz, Manila, Metro Manila. Saan ba ito buksan? Kahit saan. Ito na siya. Okay. Parang bukas na. Bukas na siya. Ito yung camera stand. At saka, natupi yung yung lalagyan. Natupi. Wala. Kailangan pala ano? Ito yung sa ang tawag ito. Sa camera. Ito yung maganda kasi ayaw ko nung ipit-ipit lang dahil pag natanggal yung goma, siya, kasi hindi na siya mag-hold ng sa cellphone, matatanggal na. Ito yung gusto ko. Ito. Kapag ano lang gawin mo. Naka-lock talaga siya. Open at saka open to. Ito na. Ito yung maganda. Ito. Kapag talagang malalaki yung cellphone mo, unlike yung sa isa na ipit. May sample ako dito, tingnan mo. Ito nasira na siya. Unlike kasi dito, ito. Pag natatanggal yung goma dito, hindi na siya maglo-lock, matatanggal na yung cellphone. Malalaglag na po. Kaya ito muna, susubukan natin kung gaano kaganda. Ay, umaga na. 3 AM na po dito, 3 AM. 3 AM na po sa Davao. Yan. Ay, maganda yung niya. Paano po siya? Ay, meron din pala siya nito. Or, ito yung ayaw ko kasi pag natatanggal na ito, parang foam niya dito, malalaglag na yung cellphone. Hindi na siya matatag. Kung baga sa relasyon ay inaanay na. Hugot po more. Ano ba ito? Ay, maliit lang ba siya? Maliit lang ata siya. Ay, meron pala ito. Ito pala, sorry. Ito, mataas. Yun. Tapos ito. Yun. Ano pa siya? Ito na. Yun. Pero sa talaga ito, hindi siya masyadong hindi ata siya masyadong, pero ata lang siguro ito. Yun na. Ito na siya. Ay, mahaba rin. Kasi dito ata yung dito pa siya masyadong nasubutin. Ito pa. Ito na. Tapos, ito yung niya. Kasi camera stand at saka ring light na isang stand, doon mo nilalagay yung cellphone mo at saka yung ring light mo. Ito dito. Sige lang ha. Lalagay natin. Hindi mo na pala iikot-ikot. Huwag mo na pa iikot-ikotin pa.
Huwag lang magpaikot-ikot pa. Ayun na siya. Ayun na siya. So ano to? Tapos ito. Yan. Ito na. Ilalagay na natin to. Ito naman. Nakabit na natin. Yan. Ito na. Nakabit na natin. So dito naman ilalagay natin sa baba yung holder ng cellphone. Sige lang. Hindi ko kasi ko alam. Ito ata dito. Tama na ito ginagawa ko. Susubukan natin kung tama yung ginagawa ko. Ito na siya. Tapos, anong susunod dito? Wait lang ha. Lock ko dito. Yun. Ang dali lang pala. Ito na. Tapos ito naman ikakabit dito. Ayun. Yan, dapat na. Tapos yung cellphone. Saglit lang. So ito na. Gagamitin natin yung cellphone ng pinsan ko. Ito. Lalagay natin to dito. Saglit lang ha. Yung camera dito. Ito na. Ito yung maganda sa sinabi ko kanina. Open nyo lang dyan. Meron pa ako dito. Ito. Yan. Yan. Yan o. Yan yung maganda nito. Ito. Ay. Jesus me ito. Wait lang. Ito na. Yun. Tapos na. So, iyan natin yung wire. Kailangan ng charger. Ito na. Ito na yung gagamitin natin. Ito na yung gagamitin natin para sa wire nito. Meron pa to. Para saan to? Sige. Ang maganda nito is meron siya nito. Pwede mo siyang ipalit pag masira or ano. So ito na. Susubukan na natin. Susubukan natin yung video. Ito. Kaso lang madilim. Ito na. Yan. Susubukan. Umiilaw na siya. Umiilaw na. Susubukan natin yung on. Oh. Wait, off natin yung light. Ayan na. Ito na siya. Oh, diba? Video natin dito. Ayan. Yan na yung kalalabasan niya. Yun na yung kalalabasan niya. Pero nag-change daw ito ng kulay. Change natin. Oh, diba? Isa pa. Oh, ay maganda siya. Maganda yung effect niya. Pag nandito yung cellphone. Sana nakaharap sana. Yan. Next. Ayun. Oh, may red pa. Ilang kulay ba to? Ito yung normal. Ito din. Ba't may minus at saka plus? Pwede siyang hinaan. Ayun. Pwede na siya palakasan. Okay. Okay na yun. Yun na. Yun na yung kalalabasan niya. Ayan. Ayan niya. Ang maganda sa kanya is meron siyang iba't ibang kulay. Ilan bang kulay nito? Ito. Hindi ko na nakita. Parang 4 ata. 4 na kulay ito. Pag on nyo yan, pwede nyo pahinaan yung ilaw. Ayan. Change nyo yung kulay ng ilaw nyo. Next. Change na. Yan. Pwede parang
Di ba? Ayan. Maganda siya. Ayan. Normal. Yun. Maganda. At saka, yung huli ito. Ay, ito yung may nagbigay. Yung may sosyal. Uy, maraming salamat talaga sa nagbigay, sa nagpabigay, sa nagbigay, at saka sa mga nagbigay, at sa magbibigay pa. Ito po naman ay mula sa Sandihas, Malate, Barangay 183, Pasay City. Ito yung mas tutyal. Change natin yung kulay ng ilaw. Parang, ito siguro. Change natin. Ito yung parang matutyal. Ito yung una yan. Ay, isa lang ito. Isang padala lang ito. Bracelet. Yan. Ewan ko kung bagay. Bagay. At saka, next wallet. Sana naman po, nilagyan din ito ng laman. Ng laman. May palaman pa. Sana, may sinaling laman. Yan. Ito yung wallet. Pero, iba lang yung kulay niya. Parang blue. Ito na siya. Ang kulang na lang talaga nito, yung laman na lang po yung kulang. Baka naman. Pero maganda siya. Lalagyan mo dito ng mga cards sa Palawan, sa Iloilo, sa Cebuana. Wala namang ATM. Kaya mga cards na lang na 7-Eleven. Ayan, ito na siya. Ito na siya. Maganda na siya. Yan. Yan. At saka yung huli, ito yung huli. Ito yung hindi ko kinaya. Ito po yung huling. Ito siya. Ano ba to? Yan. Ano daw to? Made from Japan. Pero hindi ko alam kung totoo or baka ano lang siya. Ito siya. Pero hindi to gold. Para lang to. Gold lang. Gold. Yan po. Yan. Anong nakatatak nito? F engine. Basta yun na yun. Pero inano ko to, sinukat ko. Malaki. Kailangan pa sang i-adjust. Na patatanggalan to ng sapagkat sobrang laki niya po. Hindi po siya sobrang luwang. Siguro kailangan sa tanggalan ng isang linya para umayos. Pero maganda siya, tingnan nyo. Bagay. Yung bracelet at saka relo. Yan na. Oh. Yun na ang lahat. Uy, maraming salamat po sa mga nagbigay dyan. Thank you so much po sa mga taong walang sawang sumusuporta, tumutulong sa akin. Thank you so much po sa inyong lahat. Oy. Sana po ay hindi kayo magsawang tumulong sa akin, lalong-lalo na po sa akin WH, para po ma-monetize channel na po tayo. Ayan, thank you so much po sa nagbigay nito, sa lahat na nakita nyo. Maraming salamat po talaga at sobrang blessed ko po sa inyo. Thank you so much, guys. Bagay talaga sa akin. Thank you so much po talaga sa inyong lahat at sa walang sawa yung pagtulong sa akin. Thank you and God bless. Bye-bye!